lang hilin eh. Naman kauban maninay wa pa nakauli. Migbana. Alam mangita ko migbana halaga dudu. Kita joke lang, mangita mig. Sudan. Ay para magluto na Ang ingin nga sulit-sulit jud kuno uban, sulit jud na wala gani ko ni uli. O karon pareha na pod big t-shirt, wala may nang gidaster. Masinog mamang gidayang-dayang na pag among suoton. Oh, yung nagpunta na sing Gracia ba na? May nag-message, oh, sing Gracia ni. Oo. Ganun pa rin, sing Gracia. Silvasya naman, ano naman Silvasya? Nagbasa-basa ng ano, binasa, Chris? Iya. Iya ba yun? Oh, di ada swan. Ano? Oh. Ayun pala. Halo ng ano. Sabi ng anak niya, kahit ano daw. Kahit ano, may patatas na dun eh. Lapit lang ang bilahanan dito. Grabe, ginto na. Ginto na kayo. Guys, wala nang mura pa o minumura mo yun. Wala daw nung barato. Ano lang yun? Magkano sa palaya? Tandaan? No, Gris. Uwi ka ng probinsya, magtanim ng palaya dun. Kilaw ka ng palaya? Karot? Ilan na yan? Oh. May marami ka naman patatas dun. Ay, ko, ate. Ano pa hapitan ba? Ano lutuin mo? Huwag na. Sige lang, dalawa nito. Kahit ano daw sabi ng anak mo, lutuan mo ng ano. Kahit ano daw. Ano? Manghuli muna ako, adubuhan ako ng gusto. Ano, kahit ano. Yan lang, bakit dito isa. Pat dito ng sidan. Paso. Pagurpat. Gamay man. Ito ang gusto. Ano to? Ahas. Ito. Ano brown? Ano brown na? Ang sa ilalim, yung sa ubos. Biro siya ng kaang. Kaya magtanong sa buwak. Galing na ano, ayan. Ilang puno, ayan. Ano to? Wala kasi yung ano yung kakulay na ganito. Ayun, oh. Ah, meron. Oh, kana. Wala ka namang lupa. Magkano sa? Ano? Ilan bang ano bilhin mo? Dalawa? Isa lang? Yung ganito magkano? Yes, mura pa yan, Grace. Yan na lang, Grace. Wala. Sa maghangin. Palit din sa lalupat. Pamanan upuan. Ayan. Pwede naman to. Pwede rin to. Ha? Pwede rin to. Sorry, huwag ka may video. Ikaw ka mag-ano. Ikaw ka Okay, muti na to. May butas na. ito. Yan lang. 50. Ano praso sa dalawa? Tatlo lang puno ba lang magsipak ha? Oo, may ko ano. Yung iba? Itong robot na lang dito. Oh. Ito, tatlo. A few moments. Ano ko sinira oh. Sinira nga tagbay mo niya mag-get po kanihang kuan. Oh, palingke.
Paling kemarin tinay papa. Nagulat na alaman may presyo. Grabe. Mahal. Sabi sa ganyan. Ano itong sinabi mo? Kuan na, ginto na ba? Hangin ko na kuno pamalit yun kay Presyo. 100 palang kilo ang palaya, palidya. Palidya pa lang. Ang binili namin yung ano lang, isang repolyo, 2 palaya, isang carrots, saka sibuyas, naka 115. Duhara ka sibuyas. Wala sila. Grabe mahal. Tapos din ang mami. Mami ba yun? Kaya may ano yung kanton? Karton. Tundal niya. Ako rin manood. Muni hayahay. Mga paibisita, mga taglingkod. Tagtan oras tagbay. Sipag to. Kung galing sa labas kanina, nag-ano pa to, tanim ng halaman. Tapos dito naman sa kusina. Titingnan ko lang. Ako taga-tanaw. Taga-taon. Dito ko. Siyempre na may sinsag trabaho sa kuan. Saudi nga halos daw di paway-paway. may pahuway. Iniluto siya. Basta pag mata sa buntag, diretso na lang hantod BE. Kita mo, mata ko nagbuntag dito sa gabi eh. May ling di gani ka halos makalingkod. Siguro makabata, makagwapa din yung daghang trabaho. Tingnan mo naman siya. Halos di ka makalingkod. Makagwapa lang hindi na makalingkod. Nawa. Ano pa nga siya sa akin, matanda ng buwan. Tapos Carrots. ako may tiguang kanawon siya may bata pa. Gwapa pa. Ako Guwang na ko. nga tiguang kanawon pero ako nga manghud og edad. Siya nga magwang. Wala tayong ayos-ayos sa mukha. Wala tayong nilagay sa mukha. Asa nilagay? Ano tayo pahid? Lupig pa ko sa ang anak. Kaya ang anak na kus. Laki? Sino? Ay, kasi, yun na. Ang ganyan? Saan ang ganyan? Pulbos, ha? Magda akong pulbos. Hindi ko makapulbos. Sila kami ng pulbos. Tungkok pa. Talo pang nanay, ah. Dapat ko sila sa mga anak. Anak, Hiwa na may loto natin. Naroon dyan isang ting ako tag-tanaw, ako tag-tilawon sa aling Hiwa magluto ko na. pa. Tag baboy. Dagko maghiwa. Hiwaan sa natin. Di ko dali. Puha. Muman. Asag kaning kaning baboy sa ubang Kapag mamaligyan mga pansit. Walang kuan. Sahog-sahog. Mahal pa. mga pansit kay mahal ang pansit way sagol. Puro Luto. bitangan rag kuan. Hala nag-uo naman ko. Ako mas malinay. Ako bitaw ko eh. Saan naman to sila? Papa mo. Papa mo, sana sila. Ahos, sibuyas. Ito pala. Taba pala. Ako ito ano naman itong mga sa. Ayun, nag-adobo din siya ng manok. Kaya nga sabi ko sa inyo, akong taga-tanaw, akong taga-kain, sa taga-luto. Taga-tanaw ako. Kaya hayag bisita taga-tanaw. Hindi ko pa nakuha yung bihon. O kanton. Saka taba. Yan, yan na natin yung sibuyas. Kunti lang mantika para hindi Siya nagluto eh. Hiniwa yung taba sa baboy. Gilain. Tapos, yung taba po gilain. Yung tunod. So, dito ka na sa mamaya. Bitaw. Kaya nanood ko silang luto. Luod man silang tagaluto man lang nasod. O, hindi man sa professional, oy. Una ko kasi na. Luto, basta. Ang paluto. Tingnan mo. Yung paagpagluto. So, dani na mo ron. Nahibam isida. Tapos na adobong manok. Ito kong kanton. Kanton na sa gulan o pulyo.
Si Milita, nanood si Za. Bahala si Za. Si pangutana, ano sa kumuli, dapat mga ni si Za. Ay, gihuwat si Za na ho, ni Marinay. Alam ko ni Mita, nanonood yan. Yan. Sana ni Za. Kumot ko no. Bago na. Ayan. Bago na adobo niyang manok. Grabe po makapoy, oh. Way, puan. Way, hinahinay, pinakusbong. Para daw madali. Dalian pala tong ano, para paling ano nang may, wala naman pang amo. Tapos nagmamadali. Bitaw, naanad na si Jazz, mga dali ang trabaho. Nga naman din ang naanad o kuan, trabaho. Ano, gulay na. Kuha muna dito. Tanggalin mo na yung ano, hiwalay mo. Dapat kasi sinabay ko na lang sana eh. Special talaga ang luto itong ano, yung grasya ha. Hindi naman isama-sama. Dami pag kuti-kuti siya magluto oh. Palami-lami. Tagtaon siya ba? Maluto na. Kuha, kailan hap ko ko. Ay, sinanay eh. Tutulog gamay kay. Pag sinanay. Kasi Nakado, yung luto nila. Hindi ko ba na pag diet Dani? wala. Wow, ang sarap. Pag kalami nagluto. Insan herbasya. Herbasya. Ingrasya. Moral. Yes na. Yan, salamat sa pagluto. Sa lutong pag masarap. Laging naglulutong masarap to ah.